pinaka-stand.
ayan guys, ito na yung in-assemble natin kaninang mobile stand, mobile device stand. Ano ba 'yun? Ito na siya, may ring light siya. Tapos may dalawa siyang stand ng cellphone, either portrait or landscape. And then meron kang gagamitin na para sa mic, ayan. Matibay po siya, yung sa baba niya is metal. Kaya very very ano po siya. Very matibay po siyang gamitin kasi ano siya, makapal at saka ano siya. Marami siyang gamit lalo na sa mga nagda-live stream, sa mga small YouTuber na katulad natin. Ayan, feeling YouTuber joke. Ayan po, ayan. And guys, ayan, 58 real lang dito sa aking lugar, sa aking location, 58 SAR, Saudi Riyals, kasi nasa Jeddah, Saudi Arabia ako. So, very, ano naman siya, affordable. Ewan ko lang po kung magkano yung price niya sa atin, sa Pinas. Ayan. So, guys, ito na po yung aking, tawag nito, yung mobile phone stand. Ayan. Marami po siyang gamit. Applicable to video HD at saka sa mic, saka sa, sa phone. Ayan po. Ayan. Sana nagsayan. Thank you so much guys sa pag nood ng aking video to. Thank you so much for watching my video. And please don't forget to like and share or comment down below kung ano pa po yung gusto nyong i-comment. Kahit po basher, okay lang po. Ayan. Please don't forget to click the notification bell para updated po kayo sa mga bago kong video. Ayan. Thank you for watching my video again guys. Ayan. See you again on my next video. Bye-bye.